banal at mahabaging amang Diyos na makapangyarihan sa lahat at nang mamahal po sa amin. Salamat po sa umagang ito, sa inyong dakilang biyaya at pagmamahal po sa amin. Nagpupuri po kami sa inyong dakilang pangalan, sa inyong uh, mahaba, mahabag, mahabagin pagmamahal sa amin. Sa umagang ito, tinipon po ninyo kami upang makinig po kami ng banal na salita at nawa sa pamamagitan ng itong gawain, maunawaan po namin ang malawalhating kalooban mo at gisingin po ninyo ang aming pusong natutulog sa daming paksubok sa mundong ito at tukso ng salibutan at pakturusa sa mundo upang makapaglingkod po kami sa inyo at magampanan po namin ang dakilang katungkulan na ipinagtiwalaan nyo po sa amin. Mahina pa po kami sa aming pananampalataya at marami pa pong kaluluwa ay naliligaw magbula sa katotohanan. Nakikita po namin ang mga tanda ng huling panahon ay nangyayari sa ating sa aming panahon. Pakalawa niyo po kami ng pangnanasa na may bahagi po ang Ebanghelyo sa mga mahal po namin sa buhay. At pakalawa niyo po kami ng sigasig at unang sigla para sa inyong maluwalhating kalooban. Magmula sa simula hanggang sa katapusan ng itong oras, iyo lamang po kami nagbibigay ng pagpupuri at karangalan. Ito po 'yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon nating yes, Kristo. Amen. So buksan po natin, sa so, 1 Corinthians chapter 2, uh, verse 1. <coughs> so magbula verse 1 hanggang verse 5. Uh magsalitan po tayo uh, one verse by one verse from verse 1 hanggang verse 5 Ako muna tapos kayo uh, one uh, one verse by one verse <coughs> Mga kapatid uh nang ako ay dumating sa inyo hindi ako dumating na nagpapahayak sa inyo ng patotoo ng Diyos sa pamamagitan ng Uh, matatayok na pananalita o karunungan. Ako ay nakasama ninyo na may kahinaan, takot at lupang panginginig. Upang ang inyong pananampalataya ay huwag maging batay sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Okay, hanggang dito lang po. Kamusta po kayo? Okay na po. Uh, ngayon, uh, two months na lang natitira sa itong taon, 2023. Ang bilis ng takbo ng panahon. So parang kahapon lang po yung January 2023. Pero ngayon, uh, malapit na po tayo sa uh, katapusan ng itong <coughs> so year 2023. So meron na po tayong mga annual schedule next year, 2024. May sermon schedule na tayo, may Bible seminar schedule. Kaya mula September, sa so nagkumpleto na po kami ng mga scheduling for next year 2024. <clears throat> Para yung mas maagang plano ay mas maagang prayer. So katotohanan po ito. Kung may puso po, dapat mas maaga magplano. So habang nagpaplano po tayo ng schedule <clears throat> ng gawain ng Diyos, doon po nagkumpleto po yung prayer ng mas maaga. Kaya so itong natitirang dalawang buwan so november and december uh, sana so wag po tayo uh, magalaw ng takpo lang sa libutan ba diba? sa uh, birman uh, 'di ba maraming mga occasion uh, maraming mga ano po um, sa Burman, so hinahanap po ng mga tao ay uh, kasiyahan kung saan may kasiyahan hinahanap po nila. Pero sa mga Krisyano po, uh, kahit ganitong panahon, di ba maganda po yung panahon, hindi masyadong malamig, uh, mainit, kaya gamitin po natin ito, ganitong panahon para sa uh, gawain, para sa evangelism. So, <clears throat> gayon po, uh, dito po sa unang Korinto chapter 2, From verse 1 hanggang verse 5, ito po yung kapang may Bible seminar po ako, kapang may Bible seminar ako bago mag-umpisa uh, ng bawa session, uh, ito po yung verse po ito ay pinagbubulay-bulayan ko na madalas. So bago humarap po ako sa pulpito, itong limang verse po ay uh, pinagbubulay-bulayan ko para maging handa ang aking puso para mawala yung kaba sa puso. Um, verse 5, uh, verse Upang ang inyong pananampalataya ay huwag maging batay sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Ito po yung final, ito po yung pinaka-target po natin. Yung pananampalataya po ay hindi dapat uh, batay ano pong batay ay base, okay? Hindi based, okay? Yung ating pananampalataya ay hindi dapat uh, basehan sa karunungan ng tao. Okay? Yung ating pananampalataya ay dapat galing sa Diyos. Yun po yung tamang pananampalataya. So, bakit po maraming tao ay pumapasok sa church at umaalis po sa church? So, so sempre po, may mga ilang reason doon. May katitisuran sa church. Hindi po maiwasan na mangyari po ang katitisuran sa church. Dahil hindi pa po tayo perfecto, marami pa po tayong problema sa ating ugali, sa ating mga pananalita o kilos. Kaya hindi po maiwasan doon yung mga katitisuran. Hmm? Mga saktan, mga tampo, o mga galit, minsan pakikipag, uh, mga talo. <coughs> so, pero, um, kaya, pag nangyari po, kapag nangyari po ganong mga problema, so doon po, so nangihina po tayo. Doon po nangina po tayo, kaya minsan iniisip natin, so ayoko na. So ayoko na mag-church. Ayoko na makita yung brother na ito. Ayoko na makita yung sister na yan. Bakit ganun? So maraming tanong. So, uh, so hanggat mari hindi pwede, hindi dapat ibigay po natin ganung mga katitisuran sa ibang mga brothers sisters. Uh, hindi pwede natin sabihin, uh, tumingin ka lang sa Diyos. Di ba, suntok, sinuntok sinunto, sinuntok niya isang Brother sisters sa salita. Tapos sinasabi pa, tumingin ka sa Diyos, huwag kang tumingin sa akin. Hindi pwede sabihin ganun. Hanggat maari, kailangan po natin iwasan na tayo po ay mismo magiging katisuran sa ibang brothers and sisters. Diba minsan may brother-sisters nagsalita, ay ganito yung ugali ko. O, maintindihan mo. Ganito yung mga buhay ko, ganito yung mga pananalita ko, kaya maintindihan mo na lang. So, hindi po yung tamang mindset. Uh, ang Diyos po ang bahala sa ganung mga ginagawa. Uh, hmm? Pero, so, bilang isang mga taong ligtas po, So, kay, ano po yung kailang, ano po yung mas tamang uh, mindset? Bakit, uh, paano po manatili po tayo sa church? Tuloy-tuloy. Sa kabila ng marami mga nangyayari sa church, mga problema. So, ito po ang secret. Upang ang, inyong ang inyong pananapalataya ay dapat batay sa kapangyarihan ng Diyos kaya verse 2 verse 2 ah, verse 1 hanggang 2 ito po yung babasahin ko po nang mga kapatid nang ako ay dumating sa inyo hindi ako dumating na nagpapahayak sa inyo ng patotoo ng Diyos sa pamamagitan ng uh, matatayok matata mata mata na pananalita o uh, karunungan sapakat aking ipinasyang walang anumang malaman sa gitna ninyo, maliban na si Kristo at siya na ipinako sa cross. Um, so tuwing bago, bago humarap ako sa porpito, lalo sa Bible Seminar, Siyempre may kaba, nervous, nervyoso. Tapos, mga uh, inisip, inisip ko, uh, paano, ano ang mas magandang paraan na iparating yung salita ng Diyos sa mga congregation. So, mga isip-isip. Kaya, ito po yung nare-remind ko, lagi reminder sa akin. Okay? Yung pangangaral po, ay ah, hindi sa pamagitan ng mga Uh, mahusay na pananalita. Yung matatayok, matatayok po ay mahusay, maganda. Yung excellent, yung excellent uh, speaking. Okay? Magandang speaking. Hindi po yan ginagamit ng Diyos. Mga wisdom, mga wisdom ng tao, karunungan ng tao, yung knowledge ng tao, Magandang, magaling mga preaching skill, So, hindi po yung ginagamit ng Diyos. Minsan doon po tayo uh, tumataas 'yung puso. So kapag uh, may bagay na magaling tayo, so matalino o magaling sa o may alam, may experience, minsan doon po tumataas 'yung ating puso. So, mas mas magaling ako o may, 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 meron akong ganitong mga skill, ganitong mga kaalaman o kakayahan. Kaya doon po natatakos si Apostle Pablo. Di ba verse 3, ako ay kasama ninyo na may kahinaan, takot, alupang, panginginig. Si Apostle Pablo, hindi po siya talo kanyo naman sa kaalaman. So, sa panahon po niya po sa Pablo, so yung mga education background o family background, hindi po siya talo sa sa man. Pero sabi dito, ako ay takot nanginginig, lupang nanginginig, at mahina ako, mahina ako. So. Kaya So, ipinasyang, ipinasa, ito po yung decision po ni Apostle Pablo lagi. Ito yung message. Uh, ito yung ipahayak. Ito yung dapat kong ipahayak sa mga tao. Ito yung pinakalaman sa message. Ano po yung message niya? Verse 2, si Jesus Kristo. Okay? Yun po yung message niya. Si Jesus Kristo. Tapos, ano pa po? Na siya ipinako sa cross. Yung dalawa po yung pinaka pinakalaman ng minsahe ni Apostle Pablo lagi. Hmm. Sino si Jesus Kristo? Hmm. Kilala ba natin si Jesus Kristo? So, yun po yung kailangan check-in. Hmm. ah, naniniwala ako kay Jesus. Pero kilala ba ninyo si Jesus? O kilala niya ba kayo? May relation. Yung pakakilala po ay relation, hindi po yung mga knowledge. Kahit naniniwala po tayo na may Diyos, o siyempre may Diyos, pag nakita po natin yung creation, tapos kung pag po natin yung mga konting bagay sa Bible, hindi natin maiwasan na may creator. So, madali lang po naniwala na may Diyos. Madali lang po maniwala kapag titingnan po natin ng mabuti, yung creation, oh, saka yung mga history, kung paano yung mga ebidensya ng mga dating nangyari, kung paano natutupad po yung mga his, uh, propesya. So, naniniwala sa, na may Diyos, tapos, yung Panginoon yes, kristo Pero yung kahit naniniwala po tayo na may Diyos, tapos si Yes pero kung mari po, wala po tayong tamang relation sa, Diyos, sa Kanya. Tamang relation. Yung knowledge, knowledge, sa kayong relation, ito po yung pakakilala, relation, ay iba po ito dalawa. Yung kilala, ito po yung mas malapis sa relation, yung kilala, hindi po ito knowledge. So um, alam natin na mga Bongbong Marcos ay pangulo ng bansang Pilipinas, may knowledge po tayo. Pero uh, wala po akong personal relation sa kanya, hindi niya ako kilala. Pero alam ko na siya po ay pangulo ng bansang Pilipinas. May knowledge po ako tungkol sa kanya, pero wala akong personal relation sa kanya. Ibang-ibang issue po ito. Okay. Para makilala ko po, sa, para makilala ko siya, ano po yung kailangan kong gawin? Para makilala ko siya personally? So, kailangan mag-usap. Kailangan mag-usap. pakilala ko sa kanya kung sino ako. Tapos ganun din. Kailangan gugulin yung oras kasama. Kailangan gugulin. Kung walang oras na ginugugol ng kasama, kasama, makakasama, so mahirap magkaroon po ganong personal uh, relation. Si Jesus Kristo at siya na ipinako sa cross. So parang alam po natin ito, pero kailangan po natin pagbubulay-bulayan ng mabuti na kung sino si Jesus Kristo at ipinako siya sa cross. Ito po yung ginawa niya. Ito po yung ginawa niya. Hindi sapat po kung si Jesus Kristo lamang. Kung kilala mo si Jesus Kristo, yung pangalan lang, so kulang pa po ito. Yung ating pagkakilala sa Kanya ay dapat hanggang dito Saan po siya na ipinako sa cross? Okay. Ipinako sa cross. Uh, chapter 1, 1 Korinto chapter 1. Verse 17. Sapagkat hindi ako isinugo ni Kristo upang magbabautismo, kundi upang ipangaral ng magandang balita, hindi sa pamamagitan ng mahusay na pananalita, upang ang krus ni Kristo ay huwag mawalan ng kapangyarihan. Sa verse 18 po, basahin po natin ito sabay-sabay, 3, 2, 1. Sapakat ang salita ng krus ay kahangalan sa mga napapahamak. Kunik sa atin, iniligtas, ito ay kapangyarihan ng Diyos. So, ang salita ng cross ay kahangalan sa mga napapahamak. So, ano pong ibig sabihin? Yung salita ng cross, ano, uh, si Jesus sa ipinako sa cross, yun po message. Yung salita ng cross ay message na namatay na si Kristo sa cross, ipinako siya sa cross, yun po yung salita ng cross. Ay kahangalan sa mga napapahamak. Unbelievers po ito. Yung minsahe po ng kabatayan. Okay? Bakit ito po ay kahangalan sa mga napapahamak? Dahil yung mga napapahamak po, yung mga hinahanap ng mga napapahamak ay hindi po yung cross ni Kristo. Ang hinahanap po ng mga napapahamak ay blessing. Yun po yung hinahanap nila, yung blessing. Material na blessing. Okay? Pagsabi po natin sa kanila, cross ni Kristo, so wala silang interest. Nawala. Nawawala po yung interest po nila. Kamatayan, cross ni Kristo, yung salvation, yung pag-aasa sa buhay na walang hanggan. Kapag yun ang mga ay pinapangaral po sa mga uh, napapahamak. So, inaantok sila. Nawawala po yung interes sa hmm. Dahil, iba po yung kanilang hinahanap. Hmm. Yung kanilang hinahanap ay blessing dito sa lupa. sa so, maginhawang buhay. Hmm. Sa banaling salita, trabaho, sa kayong mga family, mga good education, mga good career sa trabaho, mga negosyo, business, okay. yung successful life. Yun po yung hinahanap po nila. Yung cross ni Kristo, so walang walang touching sa kanila. So ilagay po natin dito yung uh, bookmarking. Tapos pumunta po tayo sa 2 Corinthians chapter 4. Second Corinthians chapter 4 verse 3. Pangalawang Korinto, chapter 4, verse 3. At kahit ang aming ebanghelyo ay nata, natatalok uh, natatalokbogan bungan pa ito ay may uh, talukbong lamang sa mga napapahamak so natatalokbungat bungat na, tama ba natatalokbungan pa so anong ibig sabi nito so takpan di ba takpan So, bakit ma mahirap yung Tagalog ito? <coughs> natatakpan pa, pwede ba? Oh, yung Ebanghelyo ay natatakpan pa. Ito ay may takip lamang sa mga napapamak. Yung takip, cover, okay? Yung Ebanghelyo, magandang balita ay na natatak pa, natatakip, natatakpan pa. Kaya hindi nakikita ng mga napapahamak. Secret ito, secret. Secret. So, hindi ito alam ng lahat. Yung secret to po ay hidden, hidden treasure ito. Kaya dati po, di ba, na po natin tungkol sa hidden treasure, nagkatagong kayamanan. Nagkatagong kayamanan, hindi po ito na natatakpuhan ng lahat. Sino lang, sino lang, na so nakakatakpo ng hidden treasure yung mga naghahanap hanap yung mga naghahanap-hanap, at nagukay sila po yung nagukay nagukay dito nagukay dito hanap hanap sila po ay makakatakpo ng hidden treasure truth seeker truth seeker So ganoon din po sa uh, sistema, ganoon din po sa uh, mga sistema sa buhay sa mundo. Kung may goal ka, kung may goal, target, so tapos may uh, desire, hangarin. So gagawa tayo ng paraan kayo paano, 'di ba? Gagawa tayo ng paraan kung may goal. Tapos gustong-gustong matupad yung goal mo. Okay? Kahit paano, gagawa ka ng paraan. Yung truth seeker, para sa kanila, ah, hindi po na tatakpan. So, open na sa kanila. Ipinakita ng Diyos sa kanila yung sekreto. Pero para sa mga napapahamak, ito ay may katalubong, uh, ah, lamang sa mga napapahamak. Verse four, sa kanilang kalagayan, binulak ng Diyos ng salibutang ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya. Upang huwag nilang makita ang liwanak ng Ibanghelyo ng kalawalatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Tingnan nyo, ito napakahalagang, napakagandang verse, napakahalagang verse. So, binulak, binulak ng Diyos ng salibutang ito. Diyos ng salibutan. Okay? Ito po yung Diyos Diyosan. Okay? Okay. Diyos ng pera. Okay? Diyos ng trabaho. Okay? Diyos ng hanap buhay. Diyos ng alak. Hmm? Okay. Diyos ng sigarilyo. Okay. Maraming uri ng mga sandata sa Diyos ng salibutan ito. Lahat po ng mga magagandang bagay sa salibutan ay yung sandata weapon na ginagamit niya para uh, hindi po makita ng mga tao ang magandang balita. Binulak ng Diyos ng salibutan ito ang pag-iisip ng mga hindi nananampalataya. Mga hindi mananampalataya, sila po ay napapahamak. Tama po? Sila po yung napapahamak. mga hindi nananampalataya binulak po sila. Yung kanilang isip ay binulak ng Diyos. Binulak. Kaya upang wag nilang makita ang liwanag ng Ebanghelyo ng kalawalatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Liwanag ng Ebanghelyo. Liwanag ng Ebanghelyo liwanag ng Ibanghilyo. Kaya lahat po ng mga taong ligtas, kristyano po, ay nasa kanilang puso, nasa ating puso, meron pong liwanag. Liwanag ng Ibanghilyo. Kaya naliwanagan na tayo. Malinaw na. Dati, madilim. Binulak, brown out dati. Dati po tayo, binulak ng salibutan, Binulak tayo ng JOS ng salibutan, yung ating pag-iisip, kaya madilim. So, hindi natin alam kung saan po tayo galing, kung saan po tayo patungo, kahit natim, natumba po tayo, kahit natiso po tayo, hindi po natin alam kung nasaan yung hukay. Kung nasaan yung hukay ng tokso, ng salibutan, hindi natin alam. Kahit binulak, yung bulak, esepin mo yung bulak. Kahit isang metro, mahirap lumakat pagbulak. Pero ngayon, meron na po tayong liwanag ng ebanghelyo, liwanag. So, kaya sa naliwanagan sa English, enlighten, enlighten tayo, enlighten. Verse. 6 po. Sapakad ang Diyos ang nagsabi, manging, uh, magningning ang li ilaw sa kadiliman, na siyang tumatanglaw sa aming mga puso upang magbigay liwanag sa pagkakilala sa kalawalatian ng Diyos sa mukha ni Jesus Kristo. So, magningning ang liwanak, uh, ilaw sa kadiliman. So, let there be light. So, makaroon ng liwanag at nakaroon ng liwanag. Ito po yung nangyari sa Genesis chapter 1. So, magningning ang ilaw sa kadiliman. Na siyang tumatanglaw sa aming mga puso. so, Genesis chapter 1, yun po yung pisikan na light, pisikan na ilaw, pisikan na light. Pero yun po yung isang shadow lang. Light, pero shadow pa. Okay? Liwanag siya, pero shadow pa ng ano po? Ng tunay na ilaw. Ano po yung tunay na ilaw? Yung ilaw liwanag ng Ebanghelyo. Alam niyo po ba, yung ngayon, maliwanag po ngayon, di ba? Maliwanag na dahil araw. Yung itong mga visible light, visible, mga nakikitang o physical na light, ilaw, ay anino pa. Anino pa ng tunay na ilaw. Yung tunay na liwanag, ito po yung ilaw ng Ebanghelyo. Yun po yung galing sa Diyos. Kaya, nung ligtas po tayo, ito po yung sinasabi po ng Diyos sa mga tao ngayon. Let there be light, let there be light. Pero, yung mga taong napapahamak, madilim pa. Kaya sinasabi pa ng Diyos sa kanilang, kay gusto po ng Diyos uh, ibigay yung ilaw, tumanglaw sa puso po nila, pero madilim pa sila, wala pang ilaw dahil ayaw nila maliwanagan. Mas gusto po nila yung liwanag ng mga salibutan nito. Magandang buhay mas gusto pa nila mag-enjoy sa buhay. So, pumunta po tayo sa Genesis chapter 1. Kaya Genesis chapter 1, sa 2 Corinthians chapter 4, verse 6, ito po ay may connection. Genesis chapter 1, verse 1. Nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at lupa, verse 2, ang lupa ay walang anyo at walang laman at binalo sa kadiliman ang kalaliman. Samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilo sa ibabaw ng mga tubig. Verse 3, As sinabi ng Diyos, basahin po natin, 3, 2, 1. Magkaroon ng liwanag at nagkaroon ng liwanag. So, magningning ang ilaw. Okay? Mag ningning makaroon ng liwanag at nakaroon ng liwanag ito po yung gusto ng Diyos mangyari sa mga puso ng tao ito po yung physical na light pisikal na ilaw pero ito po yung gusto ng Diyos sa puso ng mga tao let there be light dahil binulak ng salibutan ito ang pag-iisip ng mga tao madilim yung kanilang isip pag po yung isip, ito po yung mangyari. Pag na, pag po yung isip. Kahit yung mga krisyano po, pag uh, nanghina po o madilim yung puso, hindi nila alam kung ano po ang mas mahalaga. Hindi nila alam kung nasaan ngayon. Hindi nila alam kung ano ang dapat unahin. Dahil madilim na yung kanilang pag-iisip. Walang idea kung ano ang mas unang gawin, kung ano ang mas mahalagang bagay, kung ano ang mas uh, emergency. Walang idea sa kanilang buhay. Spiritual pakain, di ba? Uh, physical na pakain, mahalaga. Pero spiritual pakain, mas mahalaga. Pag madilim na po, pag madilim yung ating pag-iisip, mas inuuna yung physical na pagkain. Okay? Ano ang kakainin? Anong iinom mo? Uh, iinumin? Anong isusuot? Pero pag malinaw na po, pag maliwanag yung ating isip, yung spiritual pagkain, yung Bible reading, pagpubulay-bulay, mga sermon listening, tapos yung uh, application ng words of God, so yun po yung mas inuuna. Dahil yun po ang mas mahalaga. Pag malinaw na po yung mata, so nakikita po nila kung ano ang mas mahalaga. Uh, makalupang, makalangin na bagay, yun ang mas mahalaga. Yung kalooban ng Diyos, yun ang nakikita. Kalooban ng Diyos. Will of God. Plano ng Diyos. Kaya yun po yung inuuna. 'Yun po ang maunang ginagawa. Verse uh, Verse 4 Nakita ng Diyos na ang liwanag ay mabuti at ibinukot ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. Kaya pag pumasok na po, nung nakaroon po ng liwanag, ano po yung nagumpisa? Yung separation. Yun po yung nagumpisa. Separation ng liwanag sa kadiliman. Nung wala pa pong liwanag, so halo-halo, magulo. Magulo. Okay? Pero nung nakaroon po ng liwanag, doon po, ibinukot e ng Diyos. Ibinukot e ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. Ganon din po, so, nung ligtas po tayo, so, tumanglaw sa ating puso ang uh, ilaw ng Ebanghelyo, so, magmula doon, ibinukot ng Diyos tayo. Dahil tayo po ay anak ng liwanak. Ibinukot po tayo ng Diyos mula sa kadiliman, sa libutan. Mula sa, sa Yun po yung banal na buhay. Yun po yung holy life ay nagumpisa. Dati, halo-halo, nandun po tayo nag-enjoy, sumasali po tayo sa kanilang ginagawa, masaya po tayo doon. Pero ngayon po, ito ba nangyayari sa ating buhay? So, nakahiwalay po ba tayo sa kanilang ginagawa o halo-halo pa? O sumasali pa tayo sa kanilang mga ginagawa? Kung Sumasali po, sumasali pa po tayo sa kanila. Ito po yung question. Paano isang liwanag sa kakadiliman makakasama? Pwede po ba? Ilaw. Pagbuksan po yung ilaw, automatic, mawala yung kadiliman. Pagpatay po yung ilaw, so doon po, bumabalik po yung kadiliman. Hindi po itong dalawa makakasama. Pag madilim pa po yung ating puso, So, ibig sabihin, so, kulang yung ilaw. Kulang yung ilaw. Kaya walang ibang paraan para mapalayo, para mapalayas po yung kadiliman. So, kailangan po yung liwanak. Pag pumasok po sa atin yung liwanak, so, doon po, mawala po yung kadiliman. So ito po yung separation. Ipinukot ng Diyos yung liwanak sa kadilipan. Kaya ano pong sabi ng Diyos? 2 Corinthians, bumalik po tayo. 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 6. Huwag kayong makipamatok sa mga hindi manan manan mananampalataya sapakat anong pagsasama meron ng katuwiran sa kasamaan o anong pagsasama meron ng liwanag sa kadiliman at anong pagkakasundo meron si Kristo kay Peleal o anong bahagi meron ang mananampalataya sa hindi mananampalataya. Verse 17 po, 17. Basahin po natin, 17, 3, 2, 1. Kaya nga, lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi at kayo ay aking tatanggapin. So, kaya yun po yung utos ng Diyos sa mga anak niya, magpaka-banal ka. Magpaka-banal ka magpakabanal po ay ginawa po tayong banal. So, ginawa po tayong, ginawa na po tayong banal sa pamamagitan po ng dugo ni Yesu Yun po yung ating spiritual kalagayan. Ginawa po tayong banal. Inaaring ganap. Ligtas na by grace. Through faith, yun po yung nangyari. By grace, through faith. So, ginawa po tayong banal at uh, ligtas na po tayo. Pero doon sa Biblia nakikita po natin yung utos ng Diyos, magpaka banal ka. So ito muna tingnan po natin. Okay? 1 Corinthians chapter 1 verse 2. So 1 Corinthians uh, chapter 1 verse 2 sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto sa mga ginawang banal kay Kristo. Mga tinawak na banal. So ito po, sila po yung Kristiyano. Mga ginawang banal kay Kristo, sila po yung iglesia. Okay? Iglesia. So alam po natin kung anong ibig sabi ng iglesia. Iglesia po, hindi po yung building. Iglesia po ay uh, yung, yung, grupo ng mga taong ligtas. Iglesia. Ito po ay iglesia. Tanawan Church. Mga tinawak na banal. Pero, kung titingnan po natin sa Biblia, meron din pong ganitong otos ng Diyos. Uh, 1 Thessalonica chapter 4. 1 Thessalonica chapter 4 verse 3 1 Thessalonica chapter 4 verse 3, basahin po natin ito 3, 2, 1 Sapakat ito ang kalooban ng Diyos, ang inyong pagpagkakabanal na umiwasa ay sa pakikiyapit. So, kalooban ng Diyos. Yung unang kalooban ng Diyos ay natatakpuan po natin sa John chapter 6 verse 4. Ito ang kalooban ng uh, Ama. Okay? Na sino mang uh, nakakita kay Jesus at sa kanya ay sumampalataya ay makaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po yung unang kaloban ng Diyos. Salvation. Buhay na walang hanggan. Okay. Sino mang sa kanya yung sumampalataya? Sino mang nakakita kay Jesus? Okay. Nakakita kay Jesus? Dapat kilala po natin kung sino si Jesus Kristo. Si Jesus Kristo po, ay hindi po siya uh, mga ordinaryong tao. Sino siya si, si Jesus? Si Jesus po ay ang Diyos. Sino po yung Diyos? Lumikha po siya sa buong mundo. Ang Diyos po ay lumikha sa buong mundo. So, napakataas po yung posisyon ng Diyos. Yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang karunungan ay iba-iba sa atin. Parang langit po siya, tayo po ay lupa. Okay. Lumikha po siya. Okay? Sa pamamagitan ng salita niya, nilikha po niya ang lahat ng mundo nito. Lahat ng universe. Di ba, hindi natin alam kung gaano kadami yung bituin sa langit. Hindi pa po alam ng science, mga scientist kung gaano kalaki yung universe ito. Kung may uh, boundary o hindi. Hindi pa po alam ng scientist kung gaano kadami yung bituin sa langit. Hindi pa po kaya ng mga scientifico na gumawa ng isang patak ng dugo. Isang patak ng dugo, kaya ba? Kaya ba, so, ginawa nila sa pabrika, factory? Yung isang patak ng dugo? Hindi po. Kung pwede sila mag-produce ng dugo, so, hindi kailangan donation. Kahit anong type ng blood type, so pwede mag-produce sila sa factory. Kahit o kahit uh, kahit uh, advanced na po yung technology sa ating panahon, kahit isang damo hindi kaya na produce sa yung factory. Makapangyarihan siya. Pero siya po ay nagbihis ng laman ng tao. Bumaba po siya. Bumaba. Hinubaran po niya yung kanyang pakajos. Hinubaran po niya yung kanyang maluwalhating position. Yung position ng mga pakajos. At bumaba po siya sa mundong ito, sa itong maruming mundo. Okay. Magulong mundo. Okay. Ipinanganak po siya bilang tao. Pumarito siya sa libutan upang iligtas yung mga makasalanan katulad po natin. So, di ba, yung buhay ng tao, saka yung buhay ng uh, buhay ng uh, insekto, ay makaiba. Okay? Isang tao po ba, pwede mamatay para sa mga isang milyon na uh, isang milyon na yung mosquito, pwede ba mamatay? So, hindi pwede. Isang tao ba pwede mamatay para sa lahat po ng mga lamok sa mundong ito? Hindi pwede. Iba po, ibang level po yung buhay. Si Jesus po ay creator po siya. Pero, so, bumaba po siya sa mundong ito at ibinigay yung kanyang sarili doon sa cross. So, verse three, ito po yung pangalawang kalooban. Kalooban ng Diyos ang inyong pagpapakabanal. Okay. Pagpapakabanal. So, magaling po kayo. Sa, ito yung Tagalog, <coughs> kabanalan kabanalan <clears throat> tapos pak papa anong spelling pak pak papa -pa. pa -pa -pa -ka. Pa -pa. ka banal okay <clears throat> Sal salamat hmm? anong difference itong dalawa So, teach me. Turuan mo ako. Anong difference ito? Dalawa, kabanalan at pakpapakabanal. Pak -pak hmm? hmm? Teacher, may teacher, Melissa. <laughs> sa English po, ano po sa English? Holiness, di ba? Holiness. <coughs> Kasi yung banal po ay holy, banal holy, Kaya banal and holiness. Ito po pag pagka banal, ano po ito? Holiness. Uh, ito po ay oh, become become holy. Okay? Sa isang words po, sanctification. Uh, sanctification. sanctification. And di ba? Oh, sanctification. So, holiness, sanctification, ano pong difference? Yung holiness ay state, state ngayon. State. So, ginawa na tayong banal, ligtas na, okay? Sa harap ng Diyos. Ito po yung position po natin. Position? Position. Anak na tayo. Anak. Okay? Yun po yung meaning, ginawa ng banal tayo. Kanya na po di diba, nakita po natin sa 1 Corinthians chapter 1 verse 2. Yung iglesia po, yung mga taong ginawang banal. Position po yan, anak sila ng Diyos. Pero sa mga anak ng Diyos, may makulit, by masunurin. Okay. Kahit anak po tayo ng Diyos, pero sa harap na sa mga anak ng Diyos, meron pong makukulit na anak baby pa Krisyano. Kaya sinasabi po ng Diyos sa mga anak niya, magpakabanal ka na, magpakabanal. Humiwalay ka na, humiwalay ka na sa kanila. Huwag kang humipo ng maruming bagay. Anak kita. Okay. Pero yung kanyang kalagayan ay malayo pa sa buhay na karapat-dapat sa anak. Ginawa kitang gina, ginawa kitang anak. Kaya lumakat ka. Lumakat ka, nakarapat dapat sa anak. Lumakat ka, nakarapat dapat sa anak. Anak ka ng Diyos. Hindi mawala yan. Yung kaligtasan po natin ay hindi mawala. Kahit makulit pa, anak pa rin o hindi na. Anak pa rin. Salamat po sa Diyos. Pag sinabi ng Diyos, pag, ba, pag hindi ka sumusunod sa salita ng Diyos, sige, ika-cancel na lang yung kaligtasan. Pagod na ako sa iyo. Hanggang kailan ka? Ganyan. Hanggang kailan nag-inom ka ng alak? Hmm? Hmm? So, kung ako sa iyo, cancer, sana yung salvation. Ibalik mo yung ticket. Refund. <laughs> kung ganun po, ay, walang, walang sino mga makakapunta sa langit. Pero yung salvation ay by grace. Isipin po natin itong mabuti. Nagtiis po siya. Nagtiis po siya. Hanggang ngayon, nagkintay po siya. Nagtiis po siya. Hanggang ngayon, pati hanggang mamatay ako. Okay. Huwag po natin overuse. Okay. Huwag po natin overuse ang kabaitan ng Diyos. God is love. Kahit anong mangyayari po, palagi po tayo minamahal ng Diyos. Nandyan pa rin po siya lagi nang mamahal po sa atin. Love never fails. Love never fails. Love never give up. Kahit anong condition po natin, mahal pa rin po tayo ng Diyos. Pero, wag po tayo makontento sa ganong kalagayan. Meron pa pong kalwalatian na gusto ng Diyos ibigay sa atin. Hindi lamang po yung salvation. Alam niyo po ba? Yung salvation po ay hindi lahat gusto ng Diyos ibigay sa atin. Yung salvation ay parang umpisa na lang umpisa. Yung salvation ay basic. Basic option. Marami pa pang mga kaluwalatian ay inihanda ng Diyos para sa atin. Okay. Pero binubulak po ng Diyos ng salibutan yung mata ng mga Krisyano para hindi makita po yung kaluwalatian ng Diyos. Kaya sabi po nila, ay ligtas na ako, okay lang hanggang dyan lang. Sa linggo lang nag-church, alam ng Diyos yung sitwasyon ko, binulak ng Diyos, binulak ng salibutan yung mata po nila. Kaya hindi po sila nakakakita ng kalawalatian ng Diyos o kantimpala ng Diyos na inihanda niya. Kaya walang hangarin. Walang hangarin. Walang eagerness. Kung nakita, kung alam po natin kung gaano kadakila ang kantimpala o kalawalatian kantimpala na inihanda ng Diyos, Siguro, iba na po yung takpo ng buhay natin. Magdamag-damag po tayo. Okay. Sa, uh, para sa mga, yung asa uh, sa ating ministry o sa ating ginagawa para sa, para sa Diyos. Hmm? So, pagpakabanal po ay process, sanctification, ito po yung state ngayon. Ito po yung anak ka ng Diyos. Hmm? Ginawa na tayong banal, pero ito po ay nasa proseso pa. Okay? Ito po yung ongoing pa. Pagpakapanal. Kaya sabi ng Diyos, magpakapanal ka. Verse 7 po, verse 7, chapter 4. Sapakat, hindi tayo tinawak ng Diyos para sa karumihan, kundi sa kabanalan. Kaya ang tumanggi dito ay hindi tao ang tinanggihan, kundi ang Diyos na nagbigay sa amin ng Kanyang Espiritu Santo. So, tinawak tayo ng Diyos tinawag tayo ng Diyos, may purpose. Niniligtas po tayo ng Diyos, may purpose. Sa kabanalan. Bakit po? So, para sa fellowship sa Diyos, para sa fellowship, para sa fellowship, para sa fellowship. Kung walang kabanalan, so mahirap mag-fellowship sa Diyos. Yung kasalanan po ay hadlang sa fellowship sa pagitan ng Diyos sa atin. Kapag may kasalanan po, yun po yung maging hadlang sa fellowship sa mga kapatiran. Kapag may kasalanan, mahirap po pumasok sa fellowship. Dahil kasalanan po ay kadiliman po yan. Kadiliman kapag may kadiliman po sa puso, mahirap pumasok sa mga grupo ng liwanak. Dahil makikita po yan. Nakakahiya po yan. Tapos yung fellowship sa Diyos ay fellowship sa liwanak. Kaya 1, 1 John verse 5. First John, First John chapter 1, verse 5. At ito ang mensahe na aming narinig sa kanya at sa inyo aming ipinahahayak na ang Diyos ay liwanag uh, sa Kanya ay walang anumang kadiliman. Kung sinasabi natin tayo ay may pakikisama sa Kanya at tayo lumalakas sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi natin ginagawa ang katotohanan. Verse 7, Unit kung tayo ay lumalakat sa liwanag na tulad niya na nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa-disa at ang dugo ni Jesus na kanyang anak ang lumilinis sa ating sa lahat ng kasalanan. So, paglakas sa kaliwanag, yun po yung kailangan. Paglakas sa liwanag ay pagpaka, pagpapakapanal. Yun po yung paglakas sa liwanag. Paglakas sa liwanag ay daily life. Daily life. Daily life. Araw-araw. Day by day, lumaka tayo sa liwanag umiwas po tayo sa karumihan ng salibutan. Kahit natitisot, kahit natitisot o natut, natitisot sa tukso o kadiliman, so anak pa rin. Anak pa rin po tayo ng Diyos, pero may problema sa fellowship sa Diyos kapag may kasalanan sa ating puso. Huwag natin sabihin na okay yung Christian life ko kahit may kasalanan ay nandyan pa. So, so Habang nagiinom pa ng alak, huwag natin sabihin, okay na ako. Hindi okay. Yeah. Habang nagsisinungalin pa sa ibang tao, huwag natin sabihin, okay na ako. Hindi po okay yan, sarap ng Diyos. Kahit sumasali pa sa mga hindi tamang bagay, na ginagawa ng salibutan? So, huwag natin sabihin na okay ako. Hindi po yan okay sa harap ng Diyos. Kailangan alisin yung kadiliman sa ating pamumuhay. Kailangan alisin yung kadiliman. Pag nakikita po natin ito yung problema ko sa ating Christian life, okay? isipin po ninyo, yun ang kadiliman. Kailangan alisin sa aking paglakad sa liwanag. Kung hindi po ito inalis, So, mahirap. May problema sa fellowship sa Diyos, may problema sa fellowship sa mga kapatiran. Tapos, hindi po siya ginagamit ng Diyos. Kaya, uh, balik po tayo sa 1 Corinthians 1 Corinthians uh, chapter <coughs> chapter 1, verse 20, 23. So, balid, ipinangang aral namin ang Kristo na ipinako sa cross na siyang katitisuran sa mga hudyo at kahangalan sa mga hintil. Uni sa kanila na mga tiwa, tiwa tinawag Maging mga Hohio at maging Kriego. Si Kristo ang kapangyarihan ng Jot at ang karunungan ng Jos. So yung salita ng Ebanghelyo, yung Ebanghelyo, salita ng krus. So ang krus na ipinako sa krus. Verse 23. So ipinangaral namin ang cross na ipinako sa cross. Ito po yung summary ng buong Biblia. Okay? Ano po yung summary ng buong Biblia? Ang cross, ang, ang Kristo na ipinako sa cross. Ito po yung summary ng buong Biblia. Si Kristo. Pero hindi sa po si Kristo lamang. Ano po yung ginawa ni Kristo? Ipinako siya sa cross. Ang Kristo na ipinako sa cross. Yun po yung pinaka-summary pinaka, pinaka summary ng buong Biblia. Yun po yung minsahe po natin. Yun po yung ibinabahagi po natin sa mga mahal po natin sa buhay. Okay. Si Kristo, sino siya? Siya po yung Diyos. Siya po yung Creator. Pero iniwanan po niya yung kanyang pakapak, uh, yung kabanalan. Yung trono ng kalawalatian, trono ng karangalan, ay iniwanan po niya at bumaba po siya upang ipako sa cross. Bakit ipinako siya sa cross? Dahil yun lang po yung paraan para dalhin po tayo sa langit. Kaya pagbubulay bulay po natin ito, okay? parang sanay na po tayo sa itong simple words. Sanay na, sanay na po tayo si Kristo na ipinako sa cross. Binabanggit po ito sa ating testimony, mga tuwing Sunday, Wednesday, sa sermon, maraming beses, narinig po natin ito, kaya parang sanay na po tayo. Kapag sanay na po tayo sa ganitong, sa isang bagay, so, konti onti so, kumukonti po yung pusong nagpapasalamat. Pag sanay na po tayo, yung isang favor, sa isang favor, ibinigay e ng iba sa akin, favor. Sa una, medyo malaki po yung ating pusong salamat. Pero pag sanay na po sa ulit-ulit, yung parehong favor, pag sanay na po tayo sa itong favor, yung pusong nagpapasalamat, hindi po katulad ng dati. Sa una, ay salamat. Pero sa pangalawa, salamat. Pero sa pangatlo, pangapat, so, wala nang salamat. Take it for granted. Take it for granted. Yun po yung nangyari po sa ating puso. Kaya ang Kristo na ipinako sa krus, di ba sinabi ko sa iyo tuwing kanina, tuwing umarap ako sa pulpito, ito po yung nire-remind ko sa aking sarili. Ito yung pinaka-message. Okay? Panginoon, sana, uh, walang ibang message ay lumabas sa aking bibig. Sana ito lang lagi lumalabas sa aking bibig. Si Kristo, kung sino si Jesus. Yun po yung pinaka-message. Tapos, kung ano po ang ginawa niya. Yun po yung dalawa. Sino si Jesus? Kung ano ang ginawa niya. Yun sana ipaliwanag ng mabuti. Para maintindihan nila. Para ma po nila kung sino si Hesus Kristo. Para malaman nila kung ano ang ginawa niya, kung ano ang ginawa ng isang creator para sa akin. So, ibigay niya yung kanyang buhay. Kaya sana ito, pagbubulay-bulayan po natin mabuti. Okay? Ano ba talaga yung meaning ito? Kung sino, pa si Jesus? yung kanyang ginawa niya, yung kanyang ginawa para sa akin, so, gaano ka, gaano ka dakila? Para hindi po tayo sanay sa term ito. Para bumalik po tayo sa unang sigla. Para bumalik po tayo sa unang pusong nagpapasalamat. Pag Pagsanay na po tayo, wala na po yung pusong nagpapasalamat. <clears throat> Pagsanay na po tayo sa biyaya ng Diyos, sa pag sa biyaya ng Diyos, wala na po yung mga unang sigla. Bakit walang unang sigla? Dahil wala na po yung unang puso nagpapasalamat. Wala na po. Take it for granted. Para bumalik po tayo sa unang sigla, kailangan po natin bumalik sa ating unang pakaunawa sa biyaya ng Diyos. Isa akong masamang tao noon. Hindi ako kakarapat dapat. Hindi ako karapat dapat sa biyayang ito. Pero binigyan ako ng ganitong kadakilang biyaya ng Diyos. Yung biyaya, grace. Amazing grace. How sweet the sound. That saved a wretch like, like him, like me. Amazing grace. Bakit? <coughs> bakit amazing grace? He saved a wretched, miserable sinner. Baksak na sinner. Isang masamang sinner like me. Okay. So kung bumabalik po sa atin yung biyaya ng Diyos, okay, doon po, bumabalik po sa atin yung unang sigla. Pag mayroon po tayong mga pusong Uh, gustong isukuli, sukulian ang biyaya ng Diyos. So, doon po bumabalik po yung ating puso uh, pusong nagpapasalamat. Tapos, doon po bumabalik po sa atin yung tanong, ano ang gagawin ko? Ano gagawin ko para sa Diyos? Ibinigay niya yung kanyang buong buhay para sa akin. Ibinigay niya, tinis po niya ang mga mga kiro, grabing kiro, sakit para sa akin. Ligtas na ako. Para hindi ako mahiya sa aking sariling testimony, na ligtas na ako. Anong ibig sabi na yung testimony, ligtas na ako, si Kristo ay namatay para sa akin. Yun po yung ating testimony. Yun po yung testimony po natin. Namatay siya para sa akin. Naunawaan ko o naliwanagan ko dahil sa ating katalinuhan? Hindi po. Yung testimony ay walang iba. Namatay siya para sa akin. Kaya lahat ng kasalanan ko ay natubos na. Yung kasunod na tanong, kung may biyaya po, kung naramdaman po natin yung biyaya ng Diyos, ano po yung kasunod na ta tanong? Ano ang gagawin ko para sa Kanya? Ano ang isusukuli? sa kanyang biyaya, sa kanyang kabutihan sa akin. Yun ang trabaho ko sa natitidang panahon sa buhay. Hindi po, hindi po yung special. Hindi po yung special na decision. Kung sino man, kung isang tao po ay ligtas na, yun po yung normal na decision. Ano ang gagawin ko? Yun po yung normal na question. Paano yung mga familia ko na hindi paligtas? Yun po yung kasunod na question. Paano yung mga magulang ko, yung mga anak ko, yung mga kapatid ko, yung kaibigan ko hindi paligtas? Yun po yung kasunod na question. So, awit, chapter <coughs>

Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ano ang aking isusukuli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? Ano ang aking isusukuli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? Sa lahat niyang pag-ibig sa akin? Sa lahat niyang biyaya sa akin? Na isang miserable sinner, para sa isang miserable sinner, ay namatay siya ibinigay niya yung kanyang buhay dumanak na po yung kanyang dugo ano ang isusukuli sa kanya sa lahat niyang biyahe sa akin hmm? verse chapter uh, 118 chapter 118 verse 17 basahin din po natin ito 3 to 1 hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay. At ang mga gawa ng Panginoon ay isa sa laisay. So, hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay ako. Gusto kong mabubuhay ako, bakit? Bakit kailangan mahabang buhay? Anong gagawin po natin pagbibigyan po tayo ng 10 years pa? Anong gagawin po natin pagbigyan po tayo ng one year pa next year? Hindi po nakakasigurado yung buhay bukas. Hindi po nakakasigurado yung mga susunod na buwan sa atin. Susunod na linggo, hindi po sure. Mari, ngayon po yung last day po natin. Mari po. Mari po, itong taon ay last year sa buhay natin. Kung bibigyan po tayo ng another day, kung bibigyan po tayo ng another week, another months, another year, anong gagawin po natin? Dapat sabihin po natin sa Diyos. Panginoon, kung allow me another year, ito 'yung gustong itong gagawin ko para sa iyo. Sabi po niya, hindi ako mamatay, kundi mawabuhay. At ang mga gawa ng Panginoon ay isa sa laisay. I-share. Yung ginawa mo para sa akin, yung ginawa mo para sa salibutan, yun po yung i sa lahat ng tao. Yun ang mission ko sa buhay. Kaya, so ngayon po, uh, pinag-usapan po natin yung pinaka-basic na yung pananapalataya po natin ang Kristo na ipinako sa cross. Kaya dapat sa puso po natin uh, itanim ito. Uh, tapos sa kabil, uh, wag po natin makalimutan yung ating identity. Yung identity bilang isang krisyano kung sino ako. Tapos uh, wag natin makalimutan yung ating mission. Kung ano po ang kailan dapat gawin sa ating natitirang panahon sa mundo ito. Lalo na po sa ating panahon, oh, uh, nakikita po natin yung mga signs ng last day. Hmm? So, uh, hindi po natin alam kung hanggang kailan po bibigyan po tayo ng panahon. Pero do our best, okay? Gawin po natin uh, 'yung ating best, okay? Okay, hanggang dito lang po. Manalangin po tayo. Salamat po, Panginoon, sa inyong minsahe sa oras na ito. Kagaya po ng panalangin ng sa awit, yun po yung, na, yung panalangin po namin. Ano ang isusukuli sa lahat niyang kabutihan, sa lahat ng kabutihan mo sa amin. Araw-araw, I-remind mo sa amin ang inyong kalooban, ang biyaya mo na ipinagkaloob sa amin araw-araw upang patuloy po kaming lumakad sa aming pamumuhay krisyano para sa inyong kaluwalatiyan. Maraming mga bagay na gagawin po namin sa inyong pangalan. Uh, mauna po kayong kumilos. Uh, Pagkaloban niyo po kami ng karunungan at kalakasan upang magampanan po namin ang aming katungkulan. Lalo na po yung mga kapatiran na dumadaan sa maraming paksubok at problema. Samahan niyo po sila at pagkaloban niyo po sila ng kalakasan at pusong nagtitiwala sa inyo. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Hesus Kristo. Amen.